So ayan mga ka-speed, i-try natin ngayon yung Akrapovic M1. Ayan, kinabit ko na. Medyo tagilid pa siya mga ka-speed kasi hindi yan yung yung muffler ko. Ito try lang natin. Ayan mga ka-speed, yung Akrapovic M1. Yung tunog ng Akrapovic M1. Hindi siya ganong malakas mga ka-speed, base siya. Ayan, tahimik lang siya mga ka-speed. Yan mga ka-speed, yung Akrapovic M1, tapos twisted elbow with resonator. Ayan, ganda ng tunog. Hindi siya ganun kaingay.